Ayan, we are here mga tropa. Ayan. Go, 100 meters. Pag 100 meters, naglag na ako dagat eh. Bacardi. Bacardi. Mga tropa, Bacardi. Sana magawa sila. Ayan mga tropa. Ayan. Ito na ako kala June. Ayan. Almira. Yun. Yung sa Black tripod, Daniel. yung gamit niya, ano Ba? lang, kamay lang. Jack yata. Daniel pa. Kamay lang Sabi mo? si tripod. Halatang hindi nag-iinom eh. Sabi ko Black Daniel. Ano pala? Jack Daniel. Ayun. Siya yung, Ang hirap nung... Jack Daniel. Nung ano nila, no? mas ano siya eh, siya yung gamit na gamit doon. Kasi Ano- siya- ano pa? Oo, pahirap yun. Siya- Ano to? Ah, Hirap yun. Yung dalawa. Bombay. Hindi pa kumakanta. Oo, sana Yan. lang ako tumulong yung dalawa. Tumulong man lang sa akin. ano pa to? Ano? Bacardi. Bacardi. Halatang hindi nagiinom. Hindi ko alam ang pangalan ng mga alak ah. Ito pala yung black black label. Yan. Tamo? Baka doon yung ilong mo. Nga, yun. Suman na. Yun. Beatles. Yan. Bacardi. Bacardi. At tropa. Bacardi. Sana magawaki sila, ano? Yeah! Practice. Yes. Yan o. Astig yung drone ni Sir Dins. Dito kami sa ano B-Flat Studio. Yun. Sir June, nandun, no? Hello mga tropa! Good morning! Ayan, on the way ako sa trabaho mga tropa. At today is Saturday. Ayan nga, meron kaming meet up sa Crossroad mamaya. Around 6 o'clock, dapat nandun na kami to start our gig. So, ayan mga tropa, na-invite ang B-Flat mga tropa para mag-gig sa Crossroad, Wakra mga tropa. So, pupunta tayo dun mamaya at pag-uusapan natin kung ano yung magiging setup ng gig namin doon. And tugtog na rin kami ng mga more or less mga 7 songs para pasakam na rin. Ayan mga tropa. So ayan, kasama natin Sir Dino tsaka si Sir June. Ayan, si Sir Dems. Ayan, enjoy na lang. Dala ko na yung aking mga gamit. Ayan, naka-ready na para mamaya diretso na ako sa Wakra. So kita-kita tayo doon mga tropa. Mamaya na lang. Bye-bye. So yan mga tropa, nandito na tayo sa Hotel Taco mga tropa. So ayan. Oo, ayan. Ito hotel. So first time ko makapunta dito, so checkin ko muna kung ito nga yung place. At baka nandito na rin sila Sir Dino. Checkin natin mga tropa. Ayan. So ayan, tara. Mas muna ako ha. Ayan, we are here mga tropa. Ayan. Go, 100 meters. Pag 100 meters, naglag na ako dagat eh. Ayan. Dito kami sa Time ba lang? Time wrap Hotel Time Raco pala, hotel. Yan oh. DK. Nag-U-turn pa ako doon. Oo. Oh, doon ako sa ano eh. Sulat yung dano dito eh. Sa Alto Mama ko eh, diba? Ay, ganun ko. Wow.
Ayun na mga tropa. Ayan. Ayan. Ayun, ayun. Dito pala siya, ano. Hi! Mga tropa, oh. Tama naman yan. Yan mga tropa. Mag-start na tayo. Well, good evening each and everyone. Well, we're in the B flat and welcome to Crossroad Wackra, and I'm going to start, we're going to try our luck for today's audition. This is a song from the Beatles in early 60s. Okay, this is 1, 2, 3, 4. You'll be ready, so yeah.
Gets you back again. Oh, and this boy will be happy just to love you. But that boy will be happy till he sees you cry. This boy wouldn't mind again. Will always feel the same. This boy gets you back again. This boy, this boy. This That's our soundtrack from the Beatles. B-flat is playing mostly 60s music from the Beatles and sometimes 80s music, new wave. But for tonight, I'm going to play Beatles songs. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. Long as the lovers arrive, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. I love you, baby, and if it's going alright, I love you, baby. To all my lonely nights, I love you, baby. Just let me when I say, oh pretty baby, don't bring me down, I pray, oh pretty baby. Now that I found you, say, oh let me love you, baby. Let me love you. I love you, baby, and if it's quite alright, I love you, baby. To all my lonely nights, I love you, baby. Just let me when I say, oh pretty baby, don't bring me down, I pray, oh pretty baby. Now that I found you, say, oh let me love you, baby. Let me love you. Thank you. Maraming salamat. Thank you so much for the opportunity. Thank you very much for coming. Tomorrow I will be with us. Okay. For the Divanis. We're just having difficulty with the sounds. If we know, we bring our own If you only know, we bring our Yeah. we have difficulty with the monitors. We cannot hear. We cannot hear anything. No, from where we can hear very well. For you, ano? Yeah. For us. For us, for you. That speaker is like, you know, Because very important to the musician to hear. okay guys, thank you very much. Thank you so much. It is charged to our experience. Yes. Thank you so much for the opportunity, Mudir. Thank you. You're the Mudir here? No. I'm only You're doing the the sales and marketing and like, you know, Yeah. Business development. Okay? So I'll be in touch with you. Thank you. I have to go for another meeting now. Yeah. Okay? Thank you so much. Ayan mga tropa. Tapos na din mga tropa ang aming
Meet up sa Crossroad. Ayan. So sabi sir, anong masasabi natin sa Hindi tayo satisfied sa sound system. Yun lang naman. Yun lang naman eh. yun, Kung maganda bali. yung sound system, kahit na wrong audience, okay na sana. Oo. Yun. Kasi Both hindi sound system, pati audience, panadol. Panadol. Noong una, yung una kaninang This Boy sana, medyo yung boses lang naririnig. iniisip ko, bakit ganon? Nalulunod ba yung mixer? Nalulunod siya. Ibig sabihin, hindi sa... Pero ang ganda ng mixer, ang laki, no? Kaya na mixer. Apat pa Heavy yung duty speaker. ang mixer, mga tropa eh. Hindi kaya kasi nag-ano siya Pag Sabay-sabay lahat. siguro. Pero ibig sabihin yung input niya kapag karami-rami yun. Nalagdagan ng mic, di. Tripod, lang naman, instrument, 3. Oo. Pareho lang din eh, no? Talaga ron, may monitor sila. Yan, mga tropa. So, bukas daw, i-message tayo saka... Wala sila. Parang, okay, Feedback. interview, okay, we're gonna call you back. Ayan. Kahit yung babae na nabaguhan siya sa boses sa microphone, di ba? Wala, hindi maganda. Ayun. May bar Hindi sila maganda ganyan. yung, Dapat mic. sila magpatugtog. Dapat naging ba sila sa mga sa mga Oo, mics. tama. Yan. Ayan, so, bye-bye. Think positive. ingat. Okay. Ingat. Sir, sa June, ingat. Bye-bye. Pagkatanggap na. Tumawag ka agad no. It's okay, 800 per head. When? Oo, Ayan mga tropa, so yun ang aming comment dyan sa Crossroad. So kailangan nilang i-improve mga tropa yung kanilang sound system para at least kahit pa paano, di ba, yung tumutugtog nag-i-enjoy din. Kasi alam mo mga tropa, yung isa sa mga napaka-importante rin ilang musikero is na ikaw mismo yung nag-enjoy sa tugtog mo, di ba? So, pag hindi ka nag-enjoy, of course, hindi mo hindi magpo-flow yung joy sa crowd kasi hindi ka nag-enjoy mismo eh. So, isa sa importante yung na ikaw yung mismo nag-enjoy. So, yan mga tropa. So, yan, maraming salamat sa pagsama sa aking vlog tonight mga tropa. Yan, so ito yung aming meet up audition sa Crossroad, Wakra mga tropa. So yan mga tropa. Ingat and God bless po. Bye-bye. Subscribe to this channel, like our videos and post your comment, and always hit the notification bell.